No? May ginagawa tayo dito. Lancer, no? Si Dia. So, kung nakikita nyo, tatlong coil na yun mga boss. Hindi lang yan, mayroon pang iba yan. Yung may-ari bumili na ng dalawang brand new, tapos pa ilang surplus na rin, ano, ilang surplus na rin. Tapos napalit na rin sila ng wire dito. Yan. Tinulak na lang namin to dito. Malapit lang naman din sa talyer mga boss. May yung nakaparking ito, ano, kaya tinulak lang namin. Ang problema nito, itong coil na to, yung dos at saka trace mga boss, nag-iinit yung coil tapos nasusunog, no. So walang kuryente yung trace, walang kuryente yan. Magkakaroon ito meron, pero yung trace wala. Kaya lahat yung mga yan mga boss, sira po ang trace niyan. So meron pang dalawa doon sa loob, no, sira ang trace. So tinroubleshoot ko naman, wiring na check ko nandito sa computer box, sira. So nirepair na natin yan mga boss. Ito po yan, i-repair na natin yan, ano, para magamit na nila, kasi medyo ano, tapos natap-overhaul na rin na ito kasi sabi nga doon daw problema kaya walang kuryente dito. Nung natapos ganun pa rin, wala pa rin gawa, hindi pa rin gumana, kaya na-decide din si Pusi. Ngayon ang ginawa ko, ito dala nila to. So ito dito, ito bago rin to. Yan, bago rin yung isa mga boss. Ito yung galing dito. So marami nang sinubukan na coil natin sa loob. Ayan, so kalas-kalas. So kami na lang magbalik nito mga boss. Mamaya naawa na rin ako sa may-ari kasi malaki ng gastos nga. So sa coil pa lang magkano ng bawat isa, no? Sunog ng sunog, surplus, sunog ng sunog din. Kaya ayan, ipapabuo ko lang muna to lahat. So, total okay na yung ano niya, computer box niya. Yung panel kits naman ng Innova, okay na yan mga boss, no? So ito ang gawa dito sa ating munting shop. Si Multicab baba makina niyan. Ayan. So nasa machine shop mga boss. May kayod. Ito naman si SX transmission, bumigay yung secondary niya. Kaya ito papalitan natin. Ito naman yung MB350 yung makina nito. Ito yan, si MB350 mga boss, walang makina yan, no? So nakababa yan. Ito may kayod. Ayan, no? Yung 4 at saka 2 may kayod yun. So dadali natin sa machine shop yan. Okay, so pambuo ko lang to, tapos update ko kayo mamaya pag napaandar na tayo. Eto mga boss, tapos na siya, no? Naibalik na lahat. Dito ko muna nilagay, tapos paandarin natin. Ayan, kukunin na ni Bossing to para magamit na nila. Start. Yan, so walang check engine yan mga boss. Yan, o, aggressive na. Nakailang coil ka dito? Pares. Tatlo? Anim na lahat. Tapos sa akin, dalawa din. So yun mga boss, no? Tatlo na, bali anim na coil kay Bossing, tapos sa akin dalawa. Bago ko pumunta sa computer box kasi chinig ko muna lahat pati wiring. So yun lang, kapag may problema katulad ng ganito, pwede ko mag-message sa number nandiyan sa screen. Yun lang.